ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning Call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito
Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagon. And Tita Tanya Chinita. Dahil patient and gentleman naman si Hamir. Jamir? Sige. Sasagutin ko na siya. Wow, sana all. Feel good morning po, Uncle and Tita, at sa lahat ng nakatutok sa programang Mga katas ng nakalipas. tawagin niyo na lang po akong Francine ng Libertad, Pasay. Last year po, galing ako sa breakup dahil hindi po kami nag-grow at nag-match ng boyfriend ko ng 2 taon. Napakarami po naming ano yun, Mang Kanor? Marami kaming letter I. Marami kayong Yung hindi kayo pareho. Letter I. assignment na lang. Yung pagkakapareho sa English. Incompatible? Compatible. Muntik na. Katapos po nun, naghiwalay na kami. Nakilala ko naman si Hamir. Jamir? Jamir nga, Jamir. Galit ka na. Pogi! Gentleman. At nakuha niya po ang aking kiliti. Sa may Kiliti lang? bandang baba. Galaw-gaw. Single. Pero hindi ko muna siya sinagot nung nanligaw siya. Palagang pinatagal ko muna po ng 5 buwan. Para malaman ko yung ugali. Ganyan naman yung malalaki. Ayan. Gusto agad kasi pag nanligaw kayo na agad, kahit chat-chat na pa lang, gusto sasagutin na agad. Kaya ngayon talaga tapos Uy, na alam. Ay, tuloy mo na muna. Bago na mag-comment. at dito na nagsimulang tumagal. Ang mga katas ng aking nakalipas.
So, anong masasabi mo? Thank you kasi, diyan ka pa rin. Pag sinusundo kita, hinahatid kita, okay na sa'yo. Wala kang reklamo. So, Wala namang naghahatid. Wala namang ibang akong pinapayagan na maghatid at magsundo sa akin. Ikaw lang yun, no? wala rin naman akong ibang hinahatid. Ba't ka defensive? Sinusundo. Di, sinasabi ko lang na ikaw lang din yun. Dapat lang, no? Kaya nga. Nanliligaw ka eh. Ay, tikman mo. Sarap yan. Ikaw? Ha? Hindi yan. Tikman mo. Say. Ay, susubukan kita. Mahal kita. Ha? Anong ibig mo sabihin? Kailangan bang i-expound yun at elaborate? Teka Mahal lang. kita. Totoo ba to? Hmm. Uy, daming tao. Eh di mas maganda may magagalit ba? May iniiwasan. Ay, wala. Baka sabihin mo may magagalit. Oo na yung first kiss eh. Ikaw pa yung ano. Ganon na. First kiss ka, ha? Bayaran ko na to. Bakit? Wala tayo tapos kumain ka. Ka-order lang ah. Excited na akong Sa? ihatid ka. Okay, tara. Ha? Kain muna tayo. Sige, kain muna tayo. Okay. Long as there's forever, baby. Ang saya po sa pakiramdam ko na finally binigyan ko ulit yung sarili ko ng chance na magmahal at binuksan ko ulit yung puso at buhay ko sa isang tao. Masaya ako kay kay Jamir. Consistent talaga maghatid sundo at nagtiyaga ng 5 buwan para sa panahon ngayon na magpaligaw ka sa lalaki ng 5 buwan. Hindi yan gayon, no. Tsaka naalala ko nga yung kwento ni Tanya, yung gusto lang, chat-chat pa lang, tapos unang sundo pa lang, tapos gusto ko sila na. Kaya ginawa ko talaga, nagpatagal talaga ako ng 5 months, di ba, Mang Kanor? Tapos, sinagot ko na siya, tapos kinis ko din siya agad nung sinagot ko siya. Tapos sabi niya, ay pupuntahan tayo. Ano yun? Saan pupunta? Sabi ko, wag muna, Bembang, di ba? Tapos tuloy kayo doon. Hindi, kasi syempre ayoko sabihin ganun yung gusto ko. Dapat sa pangalawa. Oo. Ano ka ba? Kasi pwede naman tayong umalis or umuwi. Kung Pinakabahan ako pero... Ano? Sure ka na? Pikit ka, pikit. Ayan. Bilang ka. 1, 2, 3, 10. 10, 9, 8, 7. Ayun, hinubad ko na yung brief mo. Ang Hoy! tagal mo Uy! Ano yung pwedeng isabit yung brief? Uy! Ba't ganyan ka, ha? Ha? Hindi ka nga dito. Mahal kita. Mahal din kita. Ibang-iba po si Jamir. Palagi niya akong pinapakilig. Talagang nakita ko yung consistency niya mula nung day 1 na nanligaw siya hanggang sa maging kami. At hindi po siya nag-take advantage. Ako pa nga yung nagyayaya ng Bembang. May pa-flowers po siya weekly. Hindi niya ako napaka-provider mindset niya po. Disney princess ako. At
Minimake sure niya na lagi kaming may regular video calls, phone calls, nag-update sa isa't isa. Hindi siya natutulog at dahil nakakauwi ng bahay at nakakarating ng trabaho. Hindi ko akalain na makakatagpo ako ng ganito na lalaki. Pero makalipas po ang 3 buwan, may nalaman ako. Yun lang. Pag ganyan-ganyan kapag girl, meron din naman pala. Sabi ko naman sa inyo, sa ginagalingan para hindi halata. Mamaya pa ba? Mamaya, okay. No. Myla. Sino si Myla? Sino ba yan? Sino ba yan? Matunog yata ang phone mo. Akin ba na yan? Ano? Sino ba yung Mayla? Wala akong idea. Ano ba yan? Sino ba yan? Pinabalik mo yung trauma ko. Trauma ko sa mga past relationship ko at saka sa mga relationship ng mga best friends ko. Ang galing mo. Sino si Myla? Sino si Myla? Jamir. Hindi ko alam. Wala akong kilalang Mayla. Promise. Promise. Wala. Jamir, nag-browse ako ng Instagram ng Myla na yan. Sa puyat na puyat ako kasi yung pinakaunang post niya, in-stalk ko siya hanggang sa pinakaunang post niya, 5 years na kayo! Jamir! So ako yung kabit! Okay, relax. Relax. Wala na kami niyan. Matagal na kaming wala. Ba't nakatag ka pa last week? Nakatag ka pa last week! Well, maybe di pa siya naka-move on sa relasyon namin, di ba? Ba't dahil? Hindi naka-move on. Itatag ka ba ng babae kung wala na kayo? At tingin mo sa akin, bobo! Ha? Tanga ba ako? Di ako pinanganak kahapon! Ano, ako yung Please, kabit? calm down. Wala. Sinong Ano ba? kakalma? Anong gusto? Kalma? Wala na nga kami Kalma! niyan. Wala na kayo! Matagal na kaming wala ng Myla na yan. Please. Maniwala ka. Jamir, hindi na kita kilala. Ano, Jamir, kabit ako? Hindi. Ano ba? Stop it. Wala na nga kami niyan. Fine. Ex ko yan. Maybe tinatag niya ko. Siguro hindi siya nakamove on. Yung mga picture na yan, matagal na yan. Hindi ako... Jamir, huwag mo naman akong gawin tanga. Feeling betrayed ako ngayon! Shh, ano ba? Jamir, sabihin mo, maming galawin. Wala nga, promise. Para makamove on na ako! Wala na kami niyan, promise. Bakit ka nakatag sa mga post Hindi ko niya? alam. IG niya yan eh. Ano? Kinalaman Yung profile picture niya sa Facebook, kayong dalawa! Baka nga Kung hindi. nakamove on na, i-delete niya yon. Jamir. Kaya nga, hindi nga siya nakamove on, kaya hindi niya dinilit. Oh, sa'yo na nanggaling, di ba? Promise, never kita lulukuhin. Huwag mong uloy, maawa ka sa akin, Jamir. Hindi nga, promise. Po talagang umamin call and tits. Hindi ko alam kung hindi ba talaga totoo kaya wala siyang aaminin o meron pero magaling lang siyang magtago dahil di ba may 11 commandment po kayo na kahit mahuli wag mag-aamin. Kahit may resibo wag aamin. Di ba? Pero nagpauto pa din ako, naniwala ako. Pero may ginawa po akong rest back. Inawagan ko si Myla. At nagtanong ako. Nagtanong ako ng nagtanong. Hello? Sorry alam ko hindi mo ako kilala. By the way, my name is Francine. Parang alam ko na itong mga ganitong tawag.
Tungkol to kay Jamir. Yung ex mo? Ex? Naka-anniversary lang namin noong September. Anniversary? 5 years anniversary. Kayo pa din? Oo, ka-anniversary. Bobo ka lang, girl. Pero, Myla, girlfriend niya din ako! Ilang months na rin kami ni Jamir! Kapit ka niya! Siguro gano'n na nga, pero sorry, wala akong alam. Tinanong kita sa kanya, sabi niya, wala na kayo. At di ka rin nakaka-move on sa kanya. Sinabi niya yan! Sinabi niya ng animal na Jamir na yan! Baka naman alam mo! Nililinis mo lang yung sarili mo! Wala akong alam, girl. Pero sige, ako na magpaparaya. Total mo kung ako yung naloko. Pareho tayong naloko. Sige, bye! Jamir! Jamir! Ba't mo naman ginawa yun? Ba't mo ginawa yun, ha? Alin ang ginawa ko? Alin ang ginawa ko? Tinawagan- Alin? Ba't tinawagan mo pa si Myla? Ba't kinausap mo pa siya? Di ba sabi ko wala na kami? Wala na kayo? Pero kaka-anniversary nyo lang, September! Ha? Kaka 5 years! Sinabi mo wala na kayo! Ang galing mo magpanggap na single ka! O yan tuloy, iniwalayan niya ako! Dahil sa ginawa mo! Ba't mo ginawa yun? Animal. Kapal na mukha mo! Kasalanan ko ba na babaero ka? Kapal na mukha mo! Mamatay ka na! Bagay ka sa impyerno, babaero ka. Ang kapal na mukha mo, kasalanan ko ba? Ha? Nakabit ako, ha? Saan ka kumugot ang kapal na mukha? Ha? Dapat iniwalayan mo na lang ako. Hindi ka na nandamay ng iba. Oh my God! Anong klase kang lalaki? Demonyo ka! Demonyo ka! Demonyo! Tumigil ka lang! Ang kapal na mukha mo! Ang kapal na mukha mo! Sama-sama kayo, pare-pareho kayo! Pare-pareho kayo! That the physical things. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Ramdam na nila.
nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon.
Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali! Kumikinang ina! Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Nagtatalo po kami ng mister ko kaninang umaga. Dahil po dun sa nag-viral na video, nung nagkaroon po ng earthquake recently kung saan iniwan po yung isang nanay. Napanood niyo po ba yon? Ako napanood ko. Hindi Kwento ko sa'yo. Nagtatalo kami kasi magkaiba yung opinion namin tungkol dito. At dahil dyan, ngayon, nasistress ako kasi hanggang ngayon, mainit pa rin ang ulo namin sa isa't isa. Yun lang po, tambalan na sana magbati na po kami. God bless. Ayan. Yung pagbabati naman, kontrolado niya naman po yan. Oo. Meron lang talagang dapat na isang Magpakumbaba. tao dyan na magpakumbaba para tigil na, matapos na, ganyan. Oo. Kailangan lang ng pride. Oo. Patuloy yung parang katulad na pakikipagdebatin about politics, religion, gender, ganyan. Oo. Hanggat walang magtitigil, Tama. hindi siya matitigil eh. Tsaka So, hindi- dapat may isang magsasabing, stop, okay Oo. na. Tsaka hindi naman sa lahat ng pagtatalo, dapat may manalo. Pwede naman Totoo siya, din. okay, let's beg Leave to- it at that. Agree to disagree. Oo. Ayun, that's Ganun it. lang talaga. Kasi hindi mo talaga makukumbinsi yung isang tao sa paniniwala mo. Correct, kung yun yung kanyang paniniwala. Oo. So yung video na yun na nag-viral kasi 'di ba may CCTV footages na Aha. nakita. So yung CCTV footage is footage sa dining area. Basta may nanay, may matanda na babae na nakaupo sa dining. Obviously kumakain sila noon. Tapos merong bata sa Aha. tabi niya. Tapos biglang lumindol. So kita-kita mo talaga ang lindol, hindi lang siya shake, hindi lang siya sway, para siyang paikot, As Jegs. in, uga talaga As in na uga. ano. Oo. So, yung spur of the moment na ganong eksena, ang makikita mo next na scene is, merong lola yung nakaupo Aha. Obviously, parang lola siya. Yung nanay nung bata, kinuha niya kagad yung bata, tas tumakbo palabas. Aha. Tas meron ding isa pang nanay yata na umakyat para pumunta sa room. Siguro meron ding bata doon o meron Oo. siyang gustong isalba. Di earthquake. So in other words, to make the long story short, Naiwan yung matanda. Naiwan yung matanda. Walang nag-save. Walang nag-save doon sa matanda. So, pero right after the earthquake, kahit medyo umuuga-uga pa, binalikan nila yung matanda, tumatakbo sila, sumisigaw nanay. Tapos doon sa makita mo yung umakyat na isang nanay para kunin yung bata. Nakalabas na din, may bitbit din na bata na umiyak. Pero hindi rin siya nakalabas. Doon sa scene na yon, hindi siya nakalabas during the quake. May intention siyang kunin yung bata at makalabas, hindi sila nakalabas. So yung debate, yung debating nangyayari is bakit iniwan yung nanay. So dito, I think yung mag-asawa na nagtatalo na hanggang ngayon magkagalit, 'di ba? Na huwag na kayo magkagalit dahil diyan. Diyos ko po, safe naman po silang lahat, 'di ba? Doon sila nagkakatalo. Siguro kung magbabasa ka rin, Jeg, sa comment section,
varied din eh. Merong mga iba na naintindihan nila kung bakit hindi sinalba yung nanay. Merong mga iba na nagagalit kasi talaga ba iniwan nyo yung matanda? Ganon. Yung next kasi na scene, Jegs, yung matanda kasi hindi nakakalakad. So yung next na scene, nung nakapasok na sila ulit dun sa bahay, binuhat nila yung matanda. So ibig sabihin, wala talaga siyang capability na makatakbo, makaano. Yung nung nangyayari nga, ano lang siya eh, feeling ko nagdadasal na lang siya eh. Ready na siya. Ready na lang din siya or kung ano man yung mangyari, nagdadasal, ganyan. So, ngayon, nagkakaroon ng mga talo-talo yung mga tao kung tama ba or mali yung ginawa. Ang tanong, tanghenyo, kung jowa mo yun, kung jowa mo yung nanay, tanghenyo! Ay, di siyempre una, magagalit ako kasi mahal na mahal ko yun. Wow! Pero tanghenyo, pagkakataon mo na ba para makakuha ng iba? Pag siya na ay kinuha, charot, diba? Pero pag sa ganyang kasi, ikaw ba, kung papipiliin ang isang Nicole Yala, anong mas uunahin? Ay, hindi yung bata. Yung bata yung uunahin. Sabi ko nga sa'yo, lagi ko yung bilin. Kakapanood namin ng mga end of the world, mga zombie films, yan, yung mga ganyan. Pagkatapos namin manood lagi ng sine o kaya ng series na may mga habulan, emergency, lagi itong sinasabi sa mga bata, always remember, leave me behind. Iwan nyo na ako. Ayan. Kasi ako, makakabigat pa ako sa inyo eh. Ako pa yung dahilan kung bakit lahat kayo mapapahamak. Iwan nyo na yung weakest link and live a good life. Kasi you have a bright future ahead. Oo, you have a bright Parang future. Kami tayong mga may edad na kumbaga, na-enjoy na rin din natin yung buhay. Correct, totoo. Worst comes to worst, di ba? Kung ano-ano pa man, di ba, na madami ng taon, ilang dekada na yung binigay sa atin. Kung ako yun, hindi ko rin alam kung anong pwede. Baka kung pwede kung naihila parehas, pero masyado kasing malakas. Kung makita mo yung video, tsaka sobrang talaga, may mga sasakyan ako na nakita na talagang tumatalon. Tumatalbog, oo. Tumatalbog. Tsaka yung isa nating kasamahan na DJ sa Love Radio, Jensen. So, seconds after siya makababa, kinikwento niya, naiiyak siya pagkatapos kinikwento niya na may mga pasa-pasa siya pagbaba niya from Love Radio Jensen. Alam niyo naman po yun kasi kitang-kita po ang Jensen po ay mukha ng pagguho ng building na yon. Kasi yung pagbaba ay napakahirap dahil ang lakas ng alog, hinahampas-hampas. So hindi siya yung para bang pag nandun ka sa sitwasyon, sasabihin mo, hindi ko ako yan, dapat 2 tao yung nabuhat ko. Mabuti kung kaya mong nabuhat, buti nga nabuhat niya pa yung bata eh. Sa totoo lang. Kasi sa nangyari na yun, it will all boils down doon sa default natin na mga tao. Mother's instinct. Yan. Diba? Mas uunahin mo yung anak mo. Correct. So, hindi na yun dahil nag-iisip. Automatic, yun yung reaction ka agad eh. Actually, no-brainer yun eh. Actually, no-brainer yun yung ginawa ng nanay, no-brainer talaga. Reflection binitbit yung bata, tumakbo palabas. Reflection Siguro may intention din siyang tumakbo palabas, iwan yung bata para kunin yung nanay pagkatapos, kaya lang wala na talagang way. Tas segundo lang din naman kasi, hindi naman tumagal ng more than a minute. Tama ba? Hindi ako sure. Tas yung isa nga nanay na pumasok pa sa kwarto para isalba yung bata, hindi na rin nakalabas eh. Kasi nga, ang instinct niya is i-save ko din. Diba? Yung anak. Yung anak. Hindi niya rin inintindi muna si nanay. Ang una niya muna din is akatin ko kung saan man o kaya pasukan yung kwarto, i-save ko rin yung bata. So parang ganun ang nangyayari pag nagkaroon ng high pressure dun sa utak mo, ang unang papasok talaga sa nanay yung anak eh. So instinct kung talaga yan. ikaw na naka-check-in yung nanay mo nagtatrabaho ng sobra-sobra, ikaw yung iniisip ano pinagagawa mo. Correct. Laging iniisip ka ng nanay mo, lagi kang iniisip ng magulang mo. Hindi na kasi dapat pinagdidebatihan yung kasi hindi naman pinag-isipan yun eh. Hindi. Hindi ka na makakaisip sa actually sa mga ganun eh. Feeling ko talaga hindi ka na makakaisip, hindi ka na wala. Instinct na lang lang talaga. Adrenaline rush. Kung ano man yung mga pwedeng maisalba, sino man ang pwedeng mabitbit na kaya. Diba? Yun. So hindi siya dapat pinagdedebatihan. At huwag na kayo mag-away, Mr. at Mrs. dahil dyan una sa lahat, mukhang okay naman sila. Tapos Magre-rebuild na lang sila. Of course, may trauma yun para doon sa pamilya and all. This is something that they will remember for many years or baka more than a decade pa, diba? But wala namang
masamang nangyari Oo. na at least dun sa buhay nila. Oo. Yung mga gamit naman pwede namang i-rebuild yan, pwede namang ipunin ulit yan, yung ganun. So balik tayo dun sa nag-PM sa amin. Dahil dyan wag na kayong mag-away. Parang katulad Tama. lang yan ng nag-friendship over ng dahil sa kaibahan sa politics. Nag-friendship over dahil may gusto kang iboto tapos yung isa hindi mo trip. Correct. Ano ba? Wala naman pakialam sa inyo yung politiko, yun yung totoo eh. Ayan, kaya nga diba? dapat i-practice din natin sa mag-aasawa, sa trabaho na sometimes we agree to disagree. Meron lang talagang ganon. Oo. Minsan may mga bagay na kailangan na lang tanggapin. Oo, Hindi na pakinggan- kailangang oo. tapusin. O, okay na yan. Oo. Kasi Oo. hindi mo na mababago din ang paniniwala ng isang tao kung yun yung paniniwala niya. Ang importante, nasabi mo yung sa'yo, nasabi niya rin din sa kanya. Wala kinakailang makumbinsi. Kung pumayag siya, edi okay. Thank Pero you. kung hindi, wala. wala tayong magagawa. Kaya iwanan mo, leave it that way. Agree to disagree. Tapos. Hindi, tsaka higit sa lahat, hindi nyo naman kilala yung concerned kayo kasi kapwa nyo Pilipino, pero para posibleng hindi na kayo mag-usap. Alam mo, ito yung overthinking ni na nag-iisip ha. Iniisip ko, what if, wag naman sana, may mangyaring hindi maganda sa either one of you because you'll never know. Isipin mo yung huling memory ninyo sa isa't isa, yung magkaaway kayo. Tapos pag tinanong kayo sa burol, ba't nag-away kayo? Ba't yung huling, kasi pinag-awayan namin yung matanda, di ba? Na hindi nyo naman kilala. Ibig sabihin, yes, we understand the concern. Yes, naiintindihan natin na syempre passionate lang talaga tayo. Gusto nating makatulong, gusto nating maging mabait para po sa lahat. Pero hindi ito para maging dahilan o bitsa ng relationship ninyong mag-asawa. Yan kasi yung blind side din ng ng mga outside observer eh. Kasi unang-unang wala ka doon sa Wala loob ka doon. during nangyayari. Correct. Yung dynamics nun hindi mo alam Hindi eh. mo alam. So nakita mo sa surface lang. Parang so, ikaw, ang dami doon sa comment section na Oo. magagaling. Oo. Na akala mo naman nagji-gym, akala mo Oo. kaya magbuhat ng tao. Oo. Kung makapag-comment sila sa comment section na, ay kung ako yan, nabuhat ko yung dalawa, di ba? Hindi ko wala akong iiwan, ganyan. Oo, hindi na gumagana yung utak mo doon Wala sa na. moment na yan eh. Naging autopilot siya. So, yung reflexes mo, kahit kung minsan yung galaw mo na hindi mo alam. Kaya kung minsan, di ba, yung pag nag-kick yung adrenaline natin, nakakabuhat ka ng prejudice. Correct, totoo. Na hindi mo mabubuhat sa kasi Oo, yung utak on an mo. ordinary day, Oo. hindi mo mabubuhat. Ay, naalala ko lang yung eksenang ganyan, nung kinagat ng malaki kong aso, yung maliit kong aso. Oo. Ang laki-laki ni King eh, Oo. yung Yung poodle giant namin, poodle yung mo. giant poodle. Kinagat niya, sinakmal niya sa leeg, yung toy poodle. So, kahit anong gawin namin, mas lalo namin siyang hinihigit, Oo. parang mas lalo niyang kinakagat, Oo. yung leeg. yung leeg. Sabi ko sa'yo, una, hindi naman ako tumatakbo na mabilis, pero nakatakbo ko na mabilis at nabuhat ko yung balde na hindi ko naman binubuhat na maraming laman ng tubig at naibuhos ko. Na on an ordinary day, kung may choice akong wag magbitbit ng balde, gagawin ko. 'Di ba? Pero dahil sa adrenaline rush, hindi ko rin matandaan kung paano ako umabot doon sa CR at Hindi mo na ma-recall Hindi ko na yung- ma-recall eh. Oo. Basta ang na-recall ko na lang, naibuhos ko at naghiwalay sila. Tapos pagkatapos nun, umiiyak na si Princess. Kasi Oo. nga, sinakmal, ganon. Oo. Kasi again, tandaan po natin pag may mga ganitong mga emergency, yun, instinct ng tao, self-preservation. Correct. Diba? Totoo yan. Kasama pa rin po, tambalang kumikinang. Ay, Correct. grabe. Totoo. Self-preservation talaga yung yung ang nanay, 'di ba, ang instinct parte ng sarili mo, yung anak mo. So parang sinisave mo rin yung sarili mo. 'Di ba, kahit na naipanganak na natin yung ating mga anak, ayon sa studies, merong natitira na part of that child's DNA sa katawan ng nanay. So hindi siya talaga nawawala. Oo. Literal na merong pang parte ng batang 'yon na nasa nanay Oo. pa. Kaya instinct niyan to save the At child. hindi natin alam yung nanay, yung lola na yun, pinagpipray din Correct. yung anak yan na makalabas. Kasi alam mo, pag Mother's nakita, instinct eh. pag nakita mo yung video, parang yung lola ba, feeling ko nagdadasal na lang siya. Kung halimbawa malakas yung CCTV, may sound talaga na malakas, nagdadasal na lang talaga, or baka naguutos, ilabas niyo yung mga bata, Oo, yung mga yun. bata. Hindi diba? natin alam, baka inutusan niya. Oo. Kasi again, mother's instinct eh. At instinct din yun ng nanay Oo. na nung lola mismo, I'm sure, Oo. na tumitingin na lang, hindi na para tulungan niyo ako, Oo. di sige, unahin niyo na yung mga bata. Ang mga lola pa naman, mahal na mahal yung apo. Oy, totoo. Diba? Kaya nga yung mga apo, di ba, gustong-gusto pumupunta sa mga lolo't lola. Oo.
So wag na mag-away na dahil dyan. Office na kayo. Correct. Oh, gawa uli kayo ng bata. Yan. Wag na kayo mag-away. Ano na lang, make love, not war. Tama. Ayan. Si Ayan. Nicole Ayala ba yan? Oh. Nicole Ayala. Wow, Ayan, oh. nakakamayaman. Hello po, Robert Lagos. Salamat. Sabi ni Arabi, reality yan. The movie na stage. Oh. Importante lahat safe. Ano yun? Isa sa realization kahapon kasi 'di ba nag-earthquake drill tayo. Ay, hindi ko, Oo. may So meeting ang ako sa sabi labas. ni Boss Mondo ang sabi niya, unang 'di ba yung unang briefing na duck cover and hold, magstay muna mga 20 to 40 seconds bago lumabas ng building. Oo. Dahil sa nakita natin, yung learnings natin, Na pwedeng bagsakan tayo ng pag nagstay ka pa ng 20 to 40 seconds doon, wala ka na. So ngayon, parang ang lumalabas is pag may pagkakataon lumabas ka ng building. Yun na talaga. Labas na, parang gano'n na siya. Kasi hindi natin Hala. talaga alam. Naku, paano kaya ako lalabas na hindi ko madadapaan lahat dito sa hagdan natin? Lord! Oo. Wag So, naman po! Tapos, ang isa pa sabi niya na pag halimbawa, So, labas lahat. Wala nang dock cover and hold. parang gano'n na ang nangyayari. Save Kasi- yourself na. Kasi Kasi kung makikita mo dun sa building, kung nag-duck cover and hold ka wala. pa doon, Kumusta naman yung mga eto nga nung nakita ko nung gumuho yung building na yon, yung nag-trending na video na yan, tiningnan ko kagad yung mesa ko sa office. Na-realize ko, kung babagsakan ako ng kisame, wala rin yung pag-duck cover hold ko sa ilalim ng mesa ko, na kahoy lang na hindi naman nara. Mabuti kung mga mesa natin mahogany. Oo, yan. Yan yung matigas na matibay na kahit magkabagsakan, ipoprotect ka niya. Oo. Paano kung plywood lang din, 'di ba? Tama. Ayan. Ayan na. So, importante din na malaman natin yung mga emergency, kung saan tayo nagtatrabaho. At yung isa sa mga magandang naikwento doon na bahagi ni Sermon is yung in case, pero syempre ayaw naman natin mangyari yon na yung mangyari yung the big one, medyo delikado daw tayo dito kasi malapit tayo dito sa dagat. Sa dagat, okay. Tapos ang iiwasan daw is yung bandang Tondo area sa may pier. Kasi pag nagka-tsunami, di ba maraming container ban doon? Yun Pag yung talagang raragasa daw yun. Ayun. So, ang pinaka-safe is yung bandang Guadalupe. Paano nandito tayo sa Pasay? Iniisip ko pala, parang alam ko nang patay na ako. Ang layo ng Guadalupe! Ang layo ng Guadalupe dito. Oo. Yung Cavite, hindi din daw magandang area ng pagtumakbo kasi dagat din, baka magka-tsunami din. Oo. Yun lang. So, pero ang mag-pray na lang talaga tayo. ang Kasi, pinakamagandang tanong dyan pag prayer. nangyari yun, alam mo kung saan ka na ba pupunta. Yun na lang din. Sa dagat-dagatang apoy ba? Oo. Oo. So actually itong mga mga parang paalala sa atin na oo nga kasi isa sa mga magandang napanood ko na video. Siguro kilala mo na yung influencer na si Real Talk Darbs. Actually, isa siya sa mga inspirasyon ko kung bakit nagkaroon ako ng logica na yan na na Di ba ang ganda? segment. Ang isa sa mga realization, taga Jensen kasi siya eh. Okay. So na-experience niya talaga yung matinding pag-uga. Nandun siya nun? Nandun siya. Okay. Nandun siya na sabi niya na hindi siya reliyosong tao, pero nagulat siya na bakit nabanggit niya yung Lord. Nung time na yun. Oo, yung time na yun. Kasi it's just a reminder to everyone na ano't ano pa man, babalik tayo kay Lord. Wala kang panghahawakan, walang makakatulong sa yung iba. Wala, correct. Kundi Ayan. si Lord lang. So it's a reminder for all of us. True. Kilalanin si Lord. Balik tayo kasi, di ba, nakikita natin yung mga videos. Lord, tabang, Lord. Oo, Sigaw correct. sa kanya, pero pag wala. Hindi rin naalala. Ayan na naman tayo, babalik na naman tayo sa reminder na ang prayer Ayan. dapat ay steering wheel Oo, at hindi siya spare tire. Na kung Ayan. kailan lang magka-emergency, flat. saka lang siya magagamitin. Oo. Yun lang. So, yun O lang. siya. Salamat na marami mga kabisyo sa pagtutok sa amin ngayong oras na ito. Mamaya tayo ulit kwento na may Wagang Burnay. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan, mapaumaga o gabi ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka, may kasama ka, kasama
sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Sa mahiwagang Burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mikey, isang OFW dito sa UAE since 2016. Alam niyo po, nandyan po ako sa Pilipinas. Noon, regular listener niyo na po ako. Ngayong ang layo ko na dyan, kasama ko pa din kayo. Kapag may namiss akong episodes, binabalikan ko ang previous uploads ninyo. Napakalaking bagay kasi ng mga kwento at payo nyo, lalo sa aming malayo sa pamilya. At dahil complicated ang love life ko ngayon, naisip ko kayong sulatan at hingan ng payo. Ganito po kasi, 6 years na po kami ng boyfriend kong Indian. Isang senior engineer sa kumpanya kung saan din ako nagtatrabaho. Mahal namin ang isa't isa, pero nananatiling hamon para sa amin ang realidad ng magkaibang tradisyon at kultura. Uso pa din kasi sa kanila ang matchmaking. Kahit na ipakilala na ako ni boyfriend sa nanay at kapatid niya, patuloy pa din silang naghahanap ng babaeng ipapakasal sa kanya. Wala lang siyang makamatch kasi minsan hindi tugma ang horoscope o hindi pasado sa ibang pamantayan nilang sinusunod. Kahit maayos naman na naging pagkikita namin ng pamilya niya, hindi pa din nila ako tanggap. Sabi ni boyfriend, ilang beses na niya akong pinaglaban. Naniniwala naman ako doon. Pero alam ko din na napakahalaga sa boyfriend ko na tanggap ako ng pamilya niya. Nasa kultura nila yon. Tambalang kumikinang, hanggang ngayon magkasama pa din kami. Mistulang nakakapit sa napakanipis na hibla ng pag-asa. Tunay na nagmamahalan kami pero hanggang kailan? Tama bang patuloy akong lumaban o panahon na para bumitaw? Dapat ko na bang tanggapin na yung taong pinakamamahal ko ay hindi nakatadhana para sa akin? Maraming salamat po sa oras ninyo sa pagbasa ng sulat ko. More power sa inyong dalawa and God bless po. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Mikey. Mikey! Hi, Mikey. Ay, kalungkot naman ng story mo. Correct ka. Alam mo yung... Alam mo ninyo parehas na Oo. mahal ninyo ang isa't isa. Alam ninyo parehas na for you guys, tinadhana kayo para sa isa't isa. Pero bakit parang ang daming kontra? Oo, dahil diba? sa kultura. Kultura, relihiyon and all. Well, ako unang-una, Mikey, hindi dahil ayaw ng mga magulang niya sa'yo. It's not about your personality. It's Hindi. about yung kultura kasi. So, ibig sabihin, hindi ikaw yung problema. Oo. Ang problema is yung hindi ka nila gusto. Kasi Oo. minsan pa, hindi ko naman sinasabi maghiwalay na kayo, no? Pero minsan kasi pag naghihiwalay yung magkarelasyon, ang automatic na nagiging reaction nung, well, usually babae is, saan ako nagkamali? Oo. Anong mali sa akin? Correct. Oo. Bakit hindi ako ang pinili? Ganon. So, sinasabi ni Jegs na hindi naman ikaw yung may problema Yes, dito, di ba? oo. It's really the culture. Oo. And kapag kakultura kasi ang nilalabanan, medyo mahirap siya. And ano to ha, this is not just in terms of relationships, marriage and all. Kultura, for example, sa isang opisina.
mahirap din labanan yan. Mhm. Kung ang isang bagay ay nakasanayan na sa opisina, Oo. kahit na pwede naman sana siyang ma-improve, Mhm. kahit na pwede naman siyang baguhin na. Oo. Sa totoo lang, kasi hindi na siya napapanahon. Oo. 'Di ba? Hindi rin siya madali kasi ang binabangga mo ay institusyon. Correct. Ang binabangga mo ay kultura. Tama. So ang question talaga dito is, are you willing to adjust na lang? Mhm. Baka naman gusto mong mag-adjust para magmukha kang Indian tapos ikaw yung piliin. Charot. Kasi sa mga Oo. Indian, di ba? So, naniniwala sila sa matchmaking. Meron sila talagang ganun. So, may mga ganun talaga. Oo. So, ang kailangan na prayer talaga dito is kung talagang hindi ikaw yung itatadhana, Oo. kasi nga dahil dun sa kultura, is kung paano kayo makaka-decide how to move forward. Unless, Mhm. si lalaki ang magde-decide. Yan, yung nga sasabihin ko eh. Si lalaki Doon na si lalaki pa rin talaga, how far can he go? Oo. Is he willing to break? Nasa sa kanya na, feeling ko nasa sa Oo. kanya kasi wala sa iyo yung bola dahil hindi naman ikaw ang pwedeng piliin dahil hindi nga ikaw yung ka-culture. Oo. 'Di ba? Ikaw yung jowa na outside of the culture. So hindi ka pipiliin. So kung sasabihin niya, ay hindi ko kayang what are the odds, di ba, na mangyari sa'yo na maging kayo? Kasi siya mismo ayaw niyang banggain yung kultura. Correct. So, So, diba? yung possibility na hindi talaga magkatuluyan, medyo mataas. Oo. Nandun talaga tayo sa posibilidad na hindi. Talagang sadyang nilelet go, hindi nyo lang talaga nilelet go ang isa't isa kasi wala pa yung babaeng nandyan eh. Oo. Wala pa yung babaeng papalit sa'yo. So, ine-enjoy nyo pa yung moment Oo. hanggang kailan natin i-extend. Ito kasi mahal nyo naman ang isa't isa. Wala naman kayong Oo. problema. Kaya kayo nandyan pa rin. Correct. Mhm. Pwede namang choice na magstay ka hanggang dumating yung kapalit. Di ba? Oo. Kaya lang, lagi mong medyo ihanda mo na rin yung sarili mo na dahil sa kultura na kung Oo. hindi niya kayang i-defy o hindi niya Oo. kayang talikuran, hindi ka talaga mapipili. Kasi Promise. ilagay na natin hindi magbabago yung isip Hindi. ng magulang. Oo, hindi na talaga. So, kung hindi magbabago, Kaninong utak ang magbabago? Sino ang pwedeng Oo. mag-defy? Yung jowa mo lang. Ayan, kasi hindi unang- ikaw. Hindi nyo makokontrol yung utak ng mga magulang, pero yung utak ng jowa mo, Yan, posible. correct. Kung kaya niyang i-defy yung kultura, then may malaki yung chance na Oo, maging kayo. oo. Pero kung sabihin niya, ay hindi kultura kasi namin. At saka, siguro, ang pwede niya isipin kaya hindi niya ma-defy. Naintindihin mo rin, ha? Oo. Ang tatalikod siya sa isang angkan, let's Oo. say, sa isang pamilya. Itatakwil siya. Tatakwil siya eh. Ganun ang kapalit. Ganun yung kapalit. So, gusto mo din ba yun? Oo. 'Di ba? I mean, sabi nga natin, 'di ba, na kapag mahal mo talaga ang isang tao, if you truly love somebody, sometimes we really have to set them free. Yun lang yun. Oo. Basta, ikaw ang gawin mo, itanungin mo siya. Kasi siya yung pwede mag-decide otherwise. Correct. Kasi ikaw wala eh. Oo. Hindi ka talaga mapipili eh. Kung culture ang pag-uusapan, Oo. hindi ka talaga pipiliin. Tama. Ganon. So, kay boyfriend yung Nasa susi. kanya yung bola. Oh, hawak Wala niya yung sa'yo. beat. Hawak na ang beat. Oo. 'Di ba? Nakaka-lurky lang talaga Jegs, na madami pa rin talagang mga kultura yung na pwede na sana mabago kasi mundo na tayo ng AI, Oho. nandito na tayo sa napanood mo ba yung isang Got Talent I forgot which country. Yung Got Talent na contest sa ibang bansa na nag-perform kasama nung mismong main dancer yung robot. ay mga Oo, robots. napanood ko yun. 'Di ba? Parang sinashadow Oo. yung ginagawa niya, Parang shadow backup dancers dancers. yung mga robot. So kung anong gawin niya, ginagawa ng mga robot. Oo. Sa Got Talent yun yung kanyang talent. So, ba't ko sinabi yun? Ba't naalala? Kasi nga, nandun na tayo sa ang Oo. backup dancers ay Oo. robot. Correct. Nandito na tayo sa mundo kung saan may tinatawag na data privacy. Samantalang dati, 'di ba? Para malaman mo yung telephone number ng crush mo, ng apelido ay Reyes, iisa-isahin mo lahat ng Reyes sa Yellow Pages. Oo. Walang data privacy. Lahat yan ng numbers ay Oo, nakasulat. pati address, Pati address. So, andun. kailangan mo lang tawagan, Oo. isa-isahin, ito po ba si Mrs. Reyes na may anak na chinita, di ba? Yung ganon. Wala na tayo sa mundong yun eh. Nandito na nga tayo sa sobrang nakaka-lurky na yung mundo na everything is out there, na we protect our data. We have a Data Privacy Act, mga ganon. Nandun na tayo. Pero kahit na nandun na tayo sa mundong yun, meron pa rin talagang mga tradisyon na hindi pa rin namamatay. And hindi naman natin yan para
sabihin na patayin nyo na yan kasi Oo. AI world na hindi Correct, eh. correct. We are talking about generations of culture Oo. here. Kasi para naman sa kanila, it works naman eh. Yes, Oo, it oo. works pa rin din naman eh. Sa nagkakataon At nire-respeto naman din pati Oo. natin. Ganon. Pag nagko-cross culture, yun ang problema. So again, kay boyfriend, hawak niya na yung beat na dapat Correct. pag-usapan nyo. Oo, pero kung outside of the talaga tayo, Jegs, outside of the box at titingnan natin yung sitwasyon, wala ka talaga dyan, girl. Parang parang nandun ka nanonood ka ng fairy tale na nag-aabang ka ng happy ending. Oo, pero na walang kasiguraduhan. Pero wala. Pero Oo. nag-aabang ka ng happy ending sa isang horror film. Parang ganun. Kasi siguradong walang love story na magaganap kasi Oo. horror yung pelikula. Sorry kung horror, pero ibig sabihin parang horror na alam mo yun, kahit mahal na mahal nyo ang isa't isa dahil sa kultura ay hindi talaga uubra. Ganun talaga Ayan. yon. And So, it's not you. The Oo. problem is not you. Nagkataon lang talaga na yung minahal mo, oo. merong kultura. Pero Mikey, we feel the load, your load mo, Oo, yung bigat. correct, Kaya correct. medyo hirap din kami kasi nga, Oo. mahal nyo naman kaya yung isa't nga, isa, wala diba? naman kayong Nakakalungkot, problema. oo. Ang ano lang dito, kung meron tayong masasabing ambag mo rin, ba't ka umabot sa ganito na ang hirap na i-let go? Feeling ko from the very start, alam mo naman. Yan. Or maaaring na ipaliwanag Oo. sa'yo. Nilaban mo lang, mahal Nilaban mo eh. lang eh. Nilaban mo lang. Tingnan mo, 'di ba? Sinabi yung word na laban kasi patuloy mong nilalaban. Oo. Pero from the very beginning, I think Oo. you already know, hindi man siguro agad diniscuss on your first few dates, pero kung purong Indian siguro na meron yang mga tradisyon na na hindi basta-bastang madedefine. Ang ayaw lang natin dito, Mikey, na magstay ka sa relationship na wala kang kasiguraduhan at parang nag-stop yung buhay mo dyan at the end pala, Hindi wala rin naman. mangyayari. Oo, wala rin. Oo. Yun eh. Yun ang Yun yung nakakalungkot doon nakakalungkot doon na pagkatapos ng lahat ng pag-i-invest, wala rin. Yan Oo. din siguro yung dahilan, Jegs, kung bakit madaming mga tao na in a relationship, pero kahit alam nilang maraming red flag, masakit sa ulo, Oo. mas Hoping. it's complicated, ganyan. Kasi hoping na magbago pa ang sitwasyon. At saka, ang hirap kasi maghanap ulit. Oo, Mag-uumpisa totoo. ka na naman sa umpisa. Feeling ko yun yung isa sa Kikilalanin mga mo na correct, naman. 'di ba? Aalamin mo na naman, gugustuhin ba ako ng pamilya nito, 'di ba? A-adjust na naman ako sa ugali niya. Oo. Eto, mukhang si Mikey adjusted na siya sa ugali nung kanyang Indian na boyfriend, ganyan. Kahit nga anong pag-a-adjust mo, girl, uulitin lang talaga din namin. Alam mo, girl, Wale. ito yung gawin mo, Mikey. Iuwi mo na yan dito sa Pilipinas. Correct. Tapos, May negosyo yan dito. dalhin mo na dito na kay manirahan. Oy, pwedeng that's another Oo. Pilipino ka naman, 'di ba? Sa totoo lang dito sa Pilipinas, kung tama lang din yung diskarte at tama lang din yung mga taong sasamahan at pipiliin, hindi naman imposibleng mamuhay ka ng komportable dito Pwede. Ang ganda pa ng Philippines. Oh, if he's willing na sumama dito sa'yo, dito kayo mamuhay, I guess malaki yung chance. Correct. As long kasi na nandyan siya, nandyan yung parents, nandyan yung family. Hindi talaga yung kultura din nandyan. Wala. Oo. Oo. Lugi tayo, girl. So again, ulitin natin, ang bola ay nasa jowa mo. Ayan. If he's willing to go here sa Oo. Philippines, 'di ba? Alam mo yung speaking of, sinabi ko kanina, Jegs, na kung tama lang yung lugar ay trabaho mapupuntahan, mga taong sasamahan, pwedeng maging komportable ang buhay dito sa Pilipinas. Meron ako nabasa na isang thread nung minsan na parang sinabi doon kung magkano yung dapat na income ng isang household sa Pilipinas para masabi mong komportable. Ang layo dun sa sweldo natin. Ramdam ko yung lungkot mo. Naisip ko, anong mga trabaho po ninyo? Bakit ganyan po yung mga kitaan? Hindi kasi para masabi mong comfortable. Or pero sa bagay, kanya-kanya naman kasi talaga tayo ng definition Pero yung sinasabing definition nila ng comfortable, yung mga tipong makaka-travel every now and then, nag-aaral sa private schools yung mga bata, ano pa ba? Ano ba yung komportable? Nag-grocery ng marami, may kasambahay, mga ganyan. Yung hindi ka nag-iisip na magkano, paano ko naman ito pagkakasyahin. Correct, yung ganon. Kasi alam mo kasya. Correct. Is 6 digits.
6 digits ang dapat na income combined sa household para komportable. O, di ba? O, di ba? Biglang nag-shift sa lungkot. biglang balik na nga lang tayo sa topic ni Mikey. Hindi, naalala ko lang na kasi dun sa word na maaari ka namang umuwi dito sa Pilipinas. Maaari mo namang iuwi yung jowa mong Indian. Kung makakadiskarte kayo, pwede kayo mamuhay ng comfortable dito sa Pilipinas. Pero sa bagay, depende rin naman sa lugar. Kung nasa province ka naman, hindi din naman kailangan ganun kalaki. 'Di ba? Depende rin naman sa ano mo Madiskarte lang talaga tayo mga Pilipino mga Pinoy Totoo. 'Di ba? Napagkakasya natin na kahit sabihin na kulang, Napagkakasya talaga napagkakasya natin na komportable pa rin in a way na may konti pa rin leisure. naliwaliw. May leisure pa rin. Somewhere, somehow. Kasi lagi ko iniisip, kulang na kulang talaga yung sweldo ng mga Pilipino Pero lagi ka rin may makikita sa daan na nagiinuman. Alam mo yun? Nagiinom. Pagka, alam mo yung pinakamahirap mong kaibigan, pag may birthday din naman, may spaghetti sila. Correct. Alam mo yun? Yung parang bang nagagawan din naman ng paraan. Kaya dun sa nakita ko yung na yun, yung parang thread na yun. Nalungkot ako kasi alam kong magbibilang ako ng kaibigang may 6 digits ang combined household income. Wala. Bihira. Pero kahit na bihira ako makakita ng ganong kaibigan o kakilala, komportable din naman yung mga buhay natin. Depende rin na kung how you define comfort Nag-a-adjust kasi din tayo. Sa bagay. Tingnan mo nga, ang taas ng gasolina, nagtaas na naman siya ng 10. Diba? Pero parang nakapag-adjust na din tayo. Tingnan mo, adlibs natin, hindi na tungkol doon. Tama. We get to adjust along the way. Tama. Mikey Mikey. Nasa jowa mo ang beat. Correct. Ito pa rin po, tambalang kumikinang. Diego Bandito po. At Nicole Yala. This portion was Diba 6 digits para komportable yung life? Yun na yung mga tipong walang ginagawa, yung petics na rin din, na komportable na talaga. Sa ating kasi parang hindi rin tayo nagpapahinga Bagay. Ikaw nga may gustong kumuha sa'yo ng coach. Hindi mo makuha-kuha kasi kulang nga yung oras. Parang nasanay na tayo. Nasanay na tayo. Nag-a-adjust lang din talaga. Oo. Ganon, yun lang. Anong sabi ng mga tambalanisa? Sabi ni si Jero, sa ayaw at gusto kailangang pagkasyahin. Totoo din. Oo. Konti lang talaga pero marunong lang talaga tayo mamaluktot tayong mga Pilipino. Siguro, ganon. Lumaki tayo sa ganon. Lumaki tayo sa ganyang klaseng kultura. Oo. Yan. Ang first naman ni Nicole, sabi ni Mommy. Thank you, Mommy. Yeah. Mommy Minger. Sabi nito na. Mommy Minger. Teka lang. Grabe, tagal ko na palang napakinggan si Nicole Yala since elementary pa nung 90s. Huy, nung 90s nag-aaral pa ako. Pero thank you. Ibig sabihin, gano'n nakatagal. Salamat. Thank you. Sabi ni, Kawander John Mark. Magandang hapon, Ligi, mga Dead Sea. Magandang hapon po. When Bukidnon po, kamusta po kayo? Naupuan mo ba yung cellphone mo? Ayos bang? At nagta-type siya ng isa. Stasyon New Love Radio. O kaya nag-auto ko, yung auto-spell. Ayan. Sabi ni Toneta, kung ano po ang meron, makontento. Ganun naman tayo mga Pilipino. Ganun naman din. Ganun naman din talaga. Marunong tayong dumiskarte. Kaya nga bigyan mo ng baon yung bata. 'Di ba? Napagkakasya. Oo din. Kahit tayo, kahit sa panahon namin, 'di ba? Tapos hanggang ngayon, pinagkakasya pa rin talaga natin. Nagagawa ng paraan. Nasanay tayo na marunong dumiskarte talaga. Yun na nga, kaya ngayon yung sanang next is, sana dumating yung panahon na hindi na tayo nasanay na umadjust. Yun Na talagang komportable lang kasi talaga yung buhay na natin, na mga Pilipino. Ayan. Mahirap tumira sa Pilipinas pag wala kang budget. Alam mo, marami din nagsasabi talaga niyan, na medyo mataas daw ang cost of living dito. Pero hindi na naman kasi ewan ko magkano lang ba yung chichiryang Aisa tapos may kanin ka, okay ka na Tingnan mo kung mahirap dito, pero nakakarinig ka ng mga kwento na tricycle driver na pagtapos yung anak. Oo Diba? Magbabasurero yung na pagtapos yung marami tayong mga nakakausap na mga drivers na nananalo sa Love Knows No Boundaries na magugulat ka, tatanungin mo sila kung magkano yung kinikita nila daily. Alam mong kulang. Oo. Pero patapos na yung anak. Correct. Diba? Mga ganon. Madiskarte talaga tayo.
Kaya resilient tayo mga Pilipino. mga Pilipino eh. Ano yan feeling ko double-edged sword. It's a good thing and a bad thing. Yeah. Kaya nag-adjust na lang tayo. tinanggap mo na lang tinatanggap kasi na lang eto natin na. kasi ito na yun. Na hindi naman natin dapat deserve. Oo, correct. Kasi So may sinasabi ka ba? May pera naman yung Nasa maleta nga lang. Okay! Okay! Si Aubrey meron daw madiskarteng jowa. Si Justin Bryant Oclarit. Ayun. Taray. Maging madiskarte pag may utang. Yung iba, ang diskarte nila, nire-recycle yung utang. Diba? Hindi naman natin sinasabing tama yun. Pero, may mga diskarte, mangungutang ako, pero may gagawin ka para mabayaran yung utang. yeah, dapat ganon. Oo. Don't romanticize poverty po. Ano ibig sabihin? Oo. Wala namang kaming intention to romanticize poverty. Paki-explain nga, Marbs, para may context Marbs, tayo. explain mo. Sabi- Base sa mga sinabi namin, paano Oo. namin na romanticize yung poverty. Miss Sophie, hi Nicole and Diego from Utah, USA. Uy, Mars! Mars, kamusta ka dyan? na dyan? It's been a while. You know, kailangan malapit ka sa kapitbahay mo na may tindahan para makautang ng bigas. Diskarte lang talaga. Pero sana 'di ba kahit inuutangan po natin yung mga mga tindera sa paligid, may intention po tayo magbayad. Tingin ko kung bakit resilient tayo mga Pilipino kasi nga sa kultura natin yung bayanihan. 'Di ba na Totoo din naman. hindi kagaya sa mga ibang banyagan na wala silang pakialam kung may problema ka, bahala ka. Kaya 'di ba sa mga social experiment, may nakikita ka ng mga vloggers na maghihingi ng tulong, ng konting gas, $1 walang nagbibigay. Parang kasi ako marami din akong problema. Oo, wala ka sa problema mo. Dito sa atin hindi Pag tayo mga Pilipino may makita kang walang makain na kapitbahay, pag may sobra ka, kakato ka, magbibigay ka. Totoo. Kaya nairaraos natin. Ang mga bagay-bagay. Parang mga ugat tayo na intertwine na connected Ganun, no? That's how we are Kumbaga, dun sa kwento na may Wagang Bornay kanina tungkol sa kultura ng mga Indian, tayo din meron din tayong culture ng bayanihan. That's how we're made. Pero pag hilahan din, ayun. Oo, yun din ang kultura natin. Intertwined din, hilahan pababa. Ayaw ng mga kumars na nagsasucceed ka. Masisiraan ka. Crab mentality Ayan. naman. Wala namang perfect na country, walang perfect na person. Tama. Ganun lang talaga. Siya. Exit na muna kami. Salamat na marami sa pagtutok sa amin. Ingat po kayo. Saan man kayo. Diskarte lang po, mga kabisyo. Bye! Bye! Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba naman kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Okay na. Okay na, okay na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh.
Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba magalit? Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinumsumpinan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, bay? Sarap pala matamis. Aba, Hindi ba maalat? ha? Hindi maalat? Abi, di ba may pulbo? Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo I-hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio.
balang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Top 10 countdown. It is useless to resist us. Counting down the 10 biggest hits of the week. Only here on Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Alright, give it a quick check. Metro Manila, it is now 47 minutes after 11 o'clock at welcome back once again to Love Radio Top 10 Countdown. At eto na nga ang pinakahihintay nating lahat. Ladies and germs, mga kabisyo, welcome po. Kasama po natin dito live in flesh ang mga naggagandahang mga kababaihan. It's so welcome, of course, the group they call themselves Kaya! Hello, girls! 5, 6, 7, 8. Kaya is here. Hello po, ako si Angela. Hello, this is Cherise. I'm Kaya Alexa. Hello, I'm Kaya Sofia. Hi, I'm Charlotte and we are Kaya. Wow, galing naman. Kaya, first, matanong ko. Kaya, anong ibig sabihin ng kaya? Ang kaya po, it came from a Cebuano word kinaiya, which means inner character, and yung Filipino word po na kaya, which means you can do it. Okay, kinaiya. So, you guys from Cebu? No po. Alright. So who came up the name? Yung company po namin, pero I think gusto rin po namin magbigay ng awareness sa mga listeners, sa mga younger generation, sa may mga marami tayong mga words na pwede natin gamitin. Kaya, ayan. Yes. So, sa inyo, walang ni isa sa inyo na from Visayas area? Okay, amazing. Good. So, how long you been guys with? Gaano na kayo katagal? I think we actually nagkakilala lang kami 2021. Mm-hmm. So, around mga 3 years na rin po. Pero, nag-start po kasi, nag-meet lang po talaga kami nung nagpa-audition po yung company namin. Okay. And then, after that, parang nag-start na kami mag-training. Before we debuted in 2022, nag-training po kami for a year. Mm-hmm. And then, nag-start po kami. Actually, madami po kami nung nag-start kami. So, ibig sabihin kayo yung pinakamagaling sa lahat? Hindi, kasi syempre kayo yung naiwan di ba? Yes. Actually, nag-start kami more than 10 girls. Tapos, nag-undergo kami ng vocal and dance training. Mm-hmm. And then, we have coaches for that one. Tapos, every month po may mga nababawasan. Okay. And then, ayun, hanggang sa kami po yung Wow. Survivor. Kaya nga sabi ko, ay yung pinakamagaling. Yes, thank you. Survival of the fittest. Yes. And congratulations. So, alam ko, madali yung pumili ng talent, madali pumili na, no? Pero, ang pinakamahirap is forming a group kasi iba-iba yung dynamics, iba-iba yung ugali ng bawat isa. So, kamusta kayo girls? Paano? Kasi syempre, hindi naman maiwasan kami nga mga lalaki may issue di ba? Hindi naman issue na talagang nag-iiraman. Pero syempre, may iba-ibang may mga topak mo minsan. Di ba? Sino may pinaka-topak sa inyo?
Depende po yan sa Monday, iba-iba. Per day po, iba-iba. Naka-schedule. Pero actually, totoo po. Kasi before po, since parang nagiging, parang survival nga po yung, yung training namin. Parang ang hirap po sa amin na mag-fight for our spot at the same time parang magbuo ng chemistry with the other girls. Parang ayun po, isa po yun sa mga challenges namin. Pero now na na-form po kami, parang dun po kami lalong mas naging strong. Kasi we all live together po. So, isa din siguro yun sa nagpapatibay ng connection namin. Kasi parang nagiging na kami, magkakapatid. So, kinakailangan yung tanggapin yung ugali ng isa. Apo, actually, di ba po may kakambal din po ako sa grupo, si Charisse. Ayan. Okay. Kahit na may kapatid. Ay, oo nga pala. Akala ko ba't lumilipat ka doon? Teleport pala. Yun po, ang mahirap na po siya na, yun nga po, hindi po kami magkakilala at first. Pero kahit na may kapatid ka sa grupo, medyo, syempre may iba rin po siyang paniniwala, may iba rin paniniwala, na kailangan po lahat po kaming lema mag-meet sa middle. Pero I think, nabuo yung chemistry dahil sa tagal na rin ng panahon. And kapag pares po kasi kayo ng goal sa group, para magkakasundo talaga kayo, gagawin niyo yung best niyo para ma-achieve yung goal na yun. Ayan, iba-iba man yung mga paniniwala ninyo, iba-iba man yung mga dynamics, at least meron kayong common ground. Yes. Diba? Common din. Okay, now let's talk about your music. Ano ba yung mga influence ng bawat isa sa inyo? Actually, we're into pop, R&B, hip-hop, ano pa? Ito si Alexa Ibate, rock. Oh, Kaya ba't ka napunta dito? For a change. Sige, isa-isahin natin. Sino yung mga sabihin natin local and international influence? Ako po, Go. sa local po, si Arthur Neri, Zach Tavudlo. Hindi kasi favorite ko po talaga sila pakinggan. Alright. Siddhartha. Marami, sa, naman po, like, For international. I like Flo. Okay. Flo ba yun? Pero hindi ka sure, Kasi baka mali, FLO. Si Ed Sheeran. Wait, saan ang dami? Si Drum. 5, 4. Rihanna! Bondi. Guess it, na. Ayan, okay. Sige, Kambal. Ako, sa international po, lumaki po ako na nakikinig kay Justin Bieber. Justin Bieber. Rihanna, Beyonce. Basta sila po yung mga napapakinggan ko. Kaya mahilig po ako sa R&B-ish na songs. Alright. And then dito naman po sa Pinas, Zach Tabudlo. Right. Addy and Arthur Neri. Juan Carlos. Kambal nga kayo. Same taste po ng music genre. Pero for me po sa local, Arthur Neri, Miss Sarah Geronimo of course. And sino pa ba? Siddhartha, Clara Benin. Ayan, more on indie pop po ako pagdating sa local. Pero pag sa international scene naman po, more on pop. Like Ariana Grande, Nicki. Ayan, sila po. Okay. O, rakista natin. Sa akin po, international. Bagong-bago to. Ito yung pinaka-bago. Avril Lavigne. Oo nga pala. Oy, old school yan ha, mga di ba? Simple Plan, yung mga ganun. Tapos, si Lady Gaga. Tapos sa local po, si Casey Tandingan, Sargien Constantino. Alright. Yes, yun po. Ako naman po, very like pop. I'm a pop girly. So, parang sa local, ayan po sila, Miss Sarah G, KZ Tandingan also. And then for international, Sabrina Carpenter, Olivia Rodrigo, Chapel Roan, and actually Tate McRae also. So yung mga my pop girlies. Alright. We also like to listen to K-pop po. Ayun, K-pop. Blackpink, Twice, New Jeans. Isa rin po sila sa mga nag-influence sa amin to, pursue this dream of us. Like, Okay, maging idol so po talaga. that makes me think na yung genre ng music nyo, pop na may tama ba, may halong swag ng pag hip hop or yung sauce ninyo, parang ganon, because of your influences. Now let's talk about your song. Your new song is Walang Biruan. Walang Biruan. Ayan, walang biruan. Okay, seryoso tayo, walang biruan. Tell me about the song. Who wrote the song first? We co-wrote it with Kindred po. Ito pong song na to, it's about love. It's about telling that person na ikaw lang yung gusto ko, walang biruan. Seryoso ako na ikaw. Real talk, ikaw lang. Yes, real talk na real talk. Okay. Straightforward po tong kantang to. And ayun nga po, masaya na po kami nang ginawa po namin to.
nilagay lang po kami sa isang room sa studio with Kindred, our producers. And then, I think nagtagal na siya mga 2 hours or less than 2 hours. And then, nagawa na po namin yung kanta. Wow! Yes. Ang bilis. The process was very spontaneous po talaga. As in, actually pumunta po kami doon without knowing na magsusulat kami ng kanta. As in, Alright. sabi lang na, guys, let's meet the like producers, ganyan. May ipapresent sila na demos and other tracks. And then, nung parang, eto pong walang biruan, siya po talaga yung nag-caught na attention ng parang, ang ganda ng song na to, ganyan. Biglang sabi sa amin, tara na, sulatin binigyan na na natin natin to. to. Magsulat na tayo. Right on the go, di ba? Yes, opo. Kaya Ganun. sobrang fun lang po nung naging process namin pagdating sa walang biruan. And kahit nasa music video shoot po, as in very, talagang nagbibigay po ng collaborative ideas po, each one of us. Kaya, sobrang saya lang po namin with this song po namin. So itong song na to, itong walang biruan, para lahat may kanya-kanyang sauce na nilagay. Yes. So this speaks out with your its personality. Yes. Wow, looking forward for that. Thank you. Thank you po. Okay, so far as a group, sa tingin niyo what's the biggest achievement that you got? Siguro ako, ito pong upcoming November 2 po na event po namin sa Round Festival. Galing mo mag-segue. Tuloy mo, Yeah. yan! Oh, perfect, galing! Oh, promote ka agad, G! Yes, mag-represent po kami sa Philippines. Sa Round Festival po sa November 2. And super excited na po kami kasi talagang Dream po namin. Yes, dream. So you'll be representing the Philippines. Yes. Wow, good luck sa inyo, ha? Thank you, God bless. NCCA, for choosing us. Alright. Oo. So, nakaka-proud on your part. Of course, you're representing, of course, for the entire Filipino, di ba? So, anything else na, something na, aside from that? Mag-spill naman tayo about the EP. Yes! Yeah, no? Okay. Please, educate us! Yes, meron po kaming upcoming EP. Actually, sa process pa po kami sa pagpili ng mga kanta. Pero ang dami na po naming mga options. And Okay. ito pong upcoming EP po namin, makikita niyo po yung diversity po namin. And yung range po ng mga concept na pwede namin gawin. Kasi nga po, kita niyo naman po yung mga music influences po namin, iba-iba. And makikita niyo po yun sa music na ilalabas po namin sa EP namin. Excited na po kami kasi wala pa po kaming EP or album as a group. So, ito po yung parang gusto namin na makikita po yung hard work po namin, yung different talents po namin, and yun nga po yung inner character po namin, may labas na po namin sa EP na to. Ayan, question. Alam naman natin na maraming mga girl group na lumalabas sa industry natin. And it's not easy. Kumbaga, pag nasa mainstream ka, it's not easy. So it's a jungle, it's a tough world. Now, question is, anong pinakaiba nyo? Ano yung mai-offer nyo sa mga listeners natin, sa mga naghahanap ng entertainment? Anong yung masasabi ninyong iba kayo? Ang kaya po kasi very diverse po since we came from different background, family background or sa culture po namin, tradition po namin. Pero ang makita niyo po kasi sa group na to, it speaks for yung nararanasan po natin as of now, like yung mga kabataan ngayon or yung experiences po namin, nalalagay po namin siya sa music namin. Okay. From the word kaya, yung kinaiya, pinapakita po namin na as long as you stay true to yourself and love yourself, magagawa mo yung kahit anong gusto mo. Like, you can do anything as long as you believe in yourself first. Well, so parang you're gonna Yun yung be message a beacon, light beacon sa may mga pinagdadaanan. Especially ngayon, di ba? Sa nangyari na si Christine kasi kainis sarap sa bunutan di ba? So we are broken-hearted because sa nangyari doon sa Bicol, sa Batangas, and some parts of Quezon, I guess. So parang you guys parang as your group, 'di ba? Na kaya natin bumangon. Kaya to magkakasama. Ayan, like, we're always here Pilipino for you guys. tayo. Okay. Kaya po sa yun po mga nasalanta po ng bagyo, nandito po yung kaya we are praying for you guys. Sana okay lang po kayo. About the other group, anything that you want to say sa mga nakikinig sa atin ngayon, mga pinagdadaanan as a member of Kaya Group, a sort of word of encouragement, perhaps? Go?
Yeah. Sabi mo, kaya yan. Sa mga po may mga pinagdadaanan po everyday, always ano lang po, magtiwala po sa sarili na kaya niyo po itong lagpasan. And lagi po tayo mag-pray. Yan, pinaka-importante. Yes, mag-pray po tayo. And also sa mga taong kaya po mag-help po sa nangangailangan po, kaya po natin sila tulungan kahit sa small ways lang Exact. po. Ayun. Yan. So, anything else? Wala na? Gusto ko lang din po sabihin na yung simple ways, yung simple gestures, malaking tulong na po yun sa mga nangangailangan. And lagi natin iisipin, it's not a bad life, it's just a bad day. Yeah. And always think na ang bawat araw bago simula, yun po talaga yung every day is a new beginning. You just have to take the first step. Yan. At Yun bawat lagi. nangyayari sa buhay natin, it teaches us lessons. Yes. Kahit maging itong mga unos na to, it teaches us lessons. Actually, isa sa mga lesson na nakikita ko dito, bakit kasi malapit na yung eleksyon. Yes. So dito, lalabas, makikita natin yung mga politician nagsiserve, how they serve. Iboboto mo pa ba sila uli? Sort of that, di ba? So, things na tinuturuan tayo ng lesson. So, kinakailangan din natin during the bad days. Dahil alam mo naman, eventually kaya yan di ba? Malalagpasan yan Pinaka-importante during the bad days, you pick the lesson, di ba? Yes. And bring it home and live with it, di ba? Yes. Para next time, kaya na. Yes. Yes, totoo yan. Okay. Now, ngayon, hihingan ko kayo, hindi namin pinapalagpas dito na hindi kami mabibigyan ng sample. Pwede ba akong makapag-request sa inyo? Sure. Alright, so ladies and gentlemen, sa mga nakikinig sa atin ngayon, here we go. Live in flesh, Kaya. 1, 2, 3, go. Alam mo ba na ikaw lang ang hinahanap ko? Saan man magpunta, tangi sa'yo lang patungo. I don't know, pwede ba? I won't know, kailan pa na tayo lamang di walang kasama. Ikaw laman ang puso't isip ko. Sa'yo ako pinagtagpo. Sa'yo, walang biro, walang biruan. Wow, galing naman! Solid! Grabe, galing. Napakagaling. So, again, I'll give you this opportunity to thanks for those na sumuporta sa inyo with all the sacrifices na ibinigay ninyo. Alam ko, hindi madali. You've done a lot. Ang dami yung sinakripisyo para mabutong grupo na to. So, mga gusto niyong pasalamatan, go ahead. Una sa lahat, gusto po namin pasalamatan yung Zaya na nanonood po ngayon, nakikinig po ngayon. We're very grateful po sa support ninyo. Bawat isa, gusto po namin kayo pasalamatan. At sana nasusuklian po namin to sa pamamagitan ng music po namin. And of course, sana okay lang kayo. We would do our best to help you guys sa mga nangangailangan. And andito lang yung kaya, yung music namin to comfort you. And we're just here. We'll do our best and will not take for granted your support. Yan, masaya lang po kami na nandyan kayo. Yes, and of course to our family, friends, loved ones, and of course to God. Thank you so much for your unconditional love. We are very, very grateful to be with you in this journey. So maraming salamat. Mahal namin kayo. Yes! Thank you so much. And again po, gusto na po namin i-take the opportunity to promote our social media accounts. You can follow us on our social media accounts. Just search for Kaya Official page, and Kaya members. You can also listen to our songs on Spotify, Apple Music, YouTube Music, and all music digital streaming platforms. Yay! Thank you po! Wala na kayo nakalimutan? Wala na. Again, yung i-represent nyo yung Philippines once again? On November 2 and 3 po yun, yung ASEAN Round Festival sa Lao PDR. So we will be representing the Philippines. So panoorin nyo guys. So how can we support you guys? Like, meron bang broadcast I think yun? may broadcast po siya. Partnership po siya with KBS. Okay. So, for more information, you can just visit our pages, our Kaya Official PH, and also yung pages po ng Round Festival. Alright. So, good luck to you girls. Thank you and so much. malay natin, next time, yung song niyo makapasok na sa top 10 namin. Well, good luck. At sa lahat po ng mga tagapakinig natin ngayon, once again, live in flesh,
Kaya. Ayan. Wala na nakalimutan, walang magtatampo. Wala naman po. Sure. Okay, so here we go. Ito, pakinggan po natin buong buo dahil alam ko nabitin kayo doon kanina. So here we go. Here's a song coming from Kaya with title ay Walang biroan. Ayan, here we go. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kim Chino! Kim Chino! Upa! Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Love Radio. Metro Zone. Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Sama-sama, kasama mo kami kabisyon. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.